Alright, so magandang umaga sa lahat mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan doon, Gigi Sunga. Alright, so nandito tayo sa ating Nissan Terra. So, salamat ka Lord, meron na tayong bigger car. Yan. So, itong first vlog ko dito sa ating Nissan Terra. It's a red one. Yan, para mas marami tayong maisakay na mga kapatiran, kaibigan, ka-office, kamag-anak. Yan, so ito ang ating sasakyan ngayon. First day natin na gagamitin natin siya. Maulan pa naman, so ingat na lang po ako. Alright, so salamat sa Panginoon and salamat sa nag-assist sa atin, Ma'am Grace and Ma'am Joyce. Thank you very much. At sa kumuha nito mula sa North EDSA, sisters ko. Alright, okay. So, don't be left behind. Yan. Kaya kumuha nito, I don't want to be left behind. Hindi naman, pag isuriin natin ang buhay natin, tingnan natin. Ano ba yung, dahil lang po yan, patayin natin. Pwede naman pala. So, don't be left behind. So, ibig sabihin, tingnan natin na naiiwanan ka na ba? Naiiwanan ka na ba sa buhay? Diba? So, ano na bang nangyayari? Ba't tumutunog? What's that, King? Okay. So, naiiwanan ka na ba? Okay? So, try to evaluate yourself, your present situation. Ano na ba meron, di ba? So, are you being left behind? So, tingnan natin. I wrote here 5 areas na try to search yung sarili mo if you are already left behind. Okay? So, tingnan natin. Tingnan natin pa to. Sindan siguro natin. Yun, oh. Alright, so, don't be left behind. Okay, number 1, don't be left behind. Try to see your income, okay? So, ngayon, panahon natin na to, mga delivers, okay? Ang panahon natin ay masyado na siyang magastos, okay? So, don't be left behind. Baka naman yung sweldo natin hanggang ngayon, hindi pa rin siya kasya. O yung income natin, not necessarily sweldo yung what you are receiving a month, pwedeng from other sources, okay? Tinan mo, ngayon siguro, ako, walang masama if you will be targeting 6 digits, okay? Sabi ko nga sa inyo, I targeted it 2 years ago. Nung I just realized, sabi ko, I'm single, I'm a doctor, I'm a principal, so, sabi ko, dapat madagdagan income ko. And few months then, I targeted, sabi ko, dapat meron akong 6-figure income. Okay? So, true enough, with God's blessings, after 6 months that time, nagkaroon tayo ng 6-figure income. So, hindi ko sinasabi na agad 6-figure ang pangarapin mo, pero at least times 2 of what you are receiving right now. So, let's say income mo ngayon is 20,000. So, okay naman 20,000, kaya lang super budget ka na dyan. Super, ano tawag yun, yung ano na talaga yung tight, okay? So, wag nating gawin yon. Don't be left behind at least times 2, times 3. Sabi nga ni Grant Cardone, di ba? 10x. 10x your life, okay? 10x your income, 10x yourself, 10x your potentials, di ba? So, 10x mo yung iyong income, okay? So, hindi naman sa 10, not necessarily 10x, you know, yung medyo mahirap yun eh. Look, ano naman yung sinasabi mo? At least, as a start, siguro pwedeng times 2. Don't be left behind, okay? So, lahat nag-increase na, lahat meron ng, lahat na ay, dumami na income, ikaw tinan mo, ano ba nangyayari sa income ko? Okay? If it's the same last year, 2 years ago, 5 years ago, then do something different, alright? So, hindi pwede, you'll be left behind in terms of income, alright? Second, don't be left behind, okay? In terms of business, alright? So, huwag tayong pahuli, okay? You can start your small business. Baka lahat may negosyo na, may side business na, ikaw na lang wala. Sa inyong 5 magkakaibigan, okay? 5 kayong magkakaibigan, lahat na yan may negosyo na, ikaw na lang wala.
Okay? So sa barangay nyo, sa kapitbahay nyo, sa village nyo, subdivision nyo, lahat sila meron ng mga business. Ikaw na lang. You are being left behind. Okay? So ano yung pwede mong gawin na business? Start your own business. Ang dami naman pwede simulan. Dok, di ko alam paano. Alam mo, hindi sa paano, hindi sa kung ano, natatakot ka. Sabi ko nga sa vlog ko, di ba? Huwag matakot magnegosyo. Huwag kang matakot, kapatid, kasi mas nakakatakot yung hindi ka magnegosyo, kasi mamamatay tayong break even lang. Gusto mo ba yon? Matatapos ang lifetime mo na isa lang. One lang, okay? Isa lang ang lifetime mo. Matatapos pa siya ng break even ka lang. Papayag ka ba nun? Sabi ko nga, diba, you can have a different ending of your story. Okay? So don't be left behind in terms of business. Okay? So launch your business. Meron tayong mga dami kong vlog, diba? 3,000 pwede na 2,500. Meron tayong ngayon bago Jan Sports Bags. Diba? May bago tayong si Aling Tisay, maraming promo. Gusto mo ng home-based business, ang dami, travel agency, e-commerce. Ma'am Joyce can coach you. Gusto mo, message mo, connect kita kay Ma'am Joyce. Maraming nagpa-vlog sa atin. Okay, Ma'am Lorna Oximoso, meron siyang mga oil, di ba? So you just have to start, okay? Lahat na may negosyo, ikaw na lang. Don't be left behind, okay? Sa office yan yung pinag-usapan, negosyo, ikaw, iba pa rin pinag-usapan mo. Alright? So, okay, sige. Hindi ako galit, ha? So I just want you to start your own business. Alright? Diyan, ito tanda natin, negosyo pa rin ang susi sa pag-asenso. How did I have this car? How did I start yung nabago yung buhay nung pamilya ko? Natulungan natin sila because of the different businesses that I started. Alright? Okay. Di ba, pansinin mo nga yung mga mayayaman. Ulitin ko na naman to, ulitin ko naman. Pansinin mo yung mga mayayaman. Pinakamayaman sa buong mundo, Jeff Bezos, from Amazon.com. Alright? Hindi, mayaman siya because of business. Pinakamayaman sa buong, sa China, si Jack Ma pa rin. Jack Ma started Alibaba.com. Sa Pilipinas, Manny Villar, business, real estate business. Diba? Start your own business. Yung kakilala mo, kaibigan mo, kamag-anak mo na mayaman, business ang susi niyan. I'm very sure of that. Alright? Okay, number 3, don't be left behind sa investment. Simple na lang investment ngayon eh. Diba? Huwag ka nang matakot may scam. Kung natatakot ka, lahat, Dok, na-scam na kasi ako many times. I understand that. Okay? So, punta ka na dun sa hindi ka mai-scam. Alright? So, sinong pupunta mo? You go to IMG. Okay? Message mo ko, connect kita kay Ma'am Lore or kay Ma'am Joyce. Okay? IMG Mutual Funds and IMG Kaiser. Ang dami pwede gawin na investment. Hindi na uso ngayon yung dapat mayaman ka lang para ka magkaroon ng investment. Hindi po. Okay? So, noon pa yon, noon pa panahon, lumang panahon pa yun yung nakapag-invest, mayaman lang. Okay? Alright, so, okay, don't be left behind. Okay? In terms of, right? Eto, yan, sabi ko, dapat magkakotse ka when you start working. Sabi nga nag-repose ako kagabi. Hindi pa na-repose. Ewan ko, repose yun. I-Voice Master of the Philippines. Okay? At 40, dapat may napatunayan ka na sa sarili mo. Okay? Kung wala pa, you can start. Patunayan mo, start buying your own car. Dok, gastos yan. Hindi gastos. Kung gastos yan, i-convert mo sa asset. Magnegosyo ka using your car. Diba? Gawin mo siyang service. Lalagyan ng mga products mo o service mo when you are doing your business, your service business. Okay? So, don't be left behind. Experience mo yung mag-drive. Okay? Experience mo siya. It's a different thing. It will give you something like confidence level. Yeah. It's as if you belong to the 3%. You live the 97% na ayaw magsasakyan. Ikaw, i-try, okay? Try mo lang. You can do it, okay? I was able to do it. You can do it more. Alright? Okay, next, don't be left behind. Travel. So, lahat na ng tao nag-travel na, di ba? Nagpunta na dito. Naalala nyo yung off to. I remember, Ma'am Bravey, when nung simple lang buhay namin. Pag vacation, hindi kami makapag-travel. Sabi niya lang, off to kusina, off to sala. Hi, Ma'am Mag. So, ngayon, alam nyo ba, nasaan na yung kaibigan natin, nasa US na instructional coach. She gets to travel
sa US pa talaga. Dati pangarap lang namin sinagtala. Pangarap lang namin Vista Tala, pangarap lang namin dito lang sa Region 3. Sabi niya, hindi ba tayo alis, G? Di ba? Dati pangarap ko lang din dito lang, di ba? So by August, actually ako more on gusto ko yung provinces natin mapuntahan eh. So this August 24, 25 and 26 nasa Davao tayo. Sisimulan na natin yan. So sa lahat mo gusto magpa-coach personal, may slots pa tayong 2. Message ka lang, okay? Alright, so yan, you travel, di ba? Don't be left behind. Pinag-usapan na nila Hong Kong, ang lapit, puntahan mo yan, di ba? Pinag-usapan na nila Singapore, nandyan lang, Macau. Magsimula ka sa mga ganyang bansa, hindi kailangan ng visa, di ba? So that you can travel, you'll experience it, and you will desire to visit different countries pa. Kagabi, I was talking to my COO. Sabi ko, I want to see Italy. Okay? So, bago ako mamatay, gusto ko magpunta sa Rome. Okay? So, yan ang target natin. So, US, Rome, mga pupunta natin. Korea, Japan. Hopefully, mapuntahan natin yan. I don't want to be left behind. Okay? So, gusto ko niya mapuntahan. Alright? So, marami pang bagay. Don't be left behind by many things in life. Okay? So, mga blessings ni Lord yan, dapat na-experience mo rin. Okay? So, paano yan? Okay? I can coach you. I can be your wealth coach and mentor. Message ka lang. Sa lahat mo gustong personal or online, mag-message ka. By the way, this Saturday, sabi ko kagabi sa kausap ko, hindi ako tatanggap ng personal coaching sa Saturday. Magre-relax lang ako sa SM North. Pero, sayang naman, nandun na tayo. So, siguro at least 1 or 2 lang na gusto magpa-coach sa SM North. Ayan, nandun ako na Saturday morning sa SM North Towers. Starbucks. Okay? Alright, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking page Dr. Gigi Sunga. And maraming salamat ulit sa at papakita ko kasi pakita lang natin para naman para makita nyo. Para pag nakita nyo, si Doc Gigi yun. Ay, so ito po siya. Ay, dandan lang. So ayan po siya. Red, bakit red? Pang rockstar kasi. White sana, kaya lang kasi parang formal naman eh. Hindi naman tayo formal eh. Rockstar nga tayo eh. So ito, red natin. Kaya siya red, okay? Alright, so thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go.